Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon, ikaw ang may lika ng langit, dagat at lupa, ng buwan, araw at mga bituin, tanang nilalang sa papawirin. Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Ngalan niya ay dakilain. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid, upang maging karapat dapat po tayong tumanggap ng mga bagong biyaya at himala ng Diyos sa misang ito. Tumahimik po muna tayong sandali. At nang may kababaang loob kasama ni Maria, humingi po tayo ng awa at patawad sa Diyos sa lahat ng inisip at ginawa nating kasalanan. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin po tayo. Ama naming makapangyarihan, ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig namin ay iyo pong dagdagan at gawin mong mahalin namin ang iyong mga kautusan upang sa mga pangako mo kami maging dapat makinabang sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, sa ganang akin, ang mga pagtitiis sa kasalukuyan ay hindi maihahambing sa ihahayag ng kaluwalhatiang sa atin. Nananabik ang sangnerika na ihayag ng Diyos ang kanyang mga anak. Nabigo ang sangnerika hindi sa kagustuhan nito, kundi dahil sa ito ang niloob ng Diyos. Gayunman, may pag-asa pa sapagkat ang sangnilikha ay palalayain sa pagkaalipin nito sa kabulukan at makakahati sa malawalhating kalagayan ng mga anak ng Diyos. Alam natin na hanggang ngayon, ang sangnilikha ay dumaraing sa paghihirap. Hindi lamang sila, tayo mang tumanggap ng Espiritu bilang unang kaloob ng Diyos ay napapahimutok samantalang hinihintay natin ang pag-aampon sa atin ng Diyos, ang pagkapalaya sa ating mga katawan. Ligtas na tayo
at inaasahan natin ang kaganapan nito. Ngunit ang pag-asa ay hindi pag-asa kapag nakikita na ang inaasahan. Sapagkat sino ang aasa sa nakikita na? Ngunit kung maasa tayo sa hindi natin nakikita, ito'y hihintay natin ng buong tiyaga. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Gawa ng Diyos ay dakila, kaya tayo'y natutuwa. Gawa ng Diyos ay dakila, kaya tayo'y natutuwa. Nang lingapin tayo ng Diyos at sa Siyon ay ibalik, ang nangyari kasaysay ay parang isang panaginip. Lahat tayo ay natuwa, masasayang nagsiawit. Gawa ng Diyos ay dakila, kaya tayo'y natutuwa. Ang sabi ng mga bansang nagmamasid sa paligid, ang ginawa ng Diyos nila ay dakila anong rikit. Dakila nga masasabi, pampihira ang ginawa. Kaya naman kami ngayon, kagalakay, di kawasa. Gawa ng Diyos ay dakila, kaya tayo'y natutuwa. Kung paanong inuulan yung mga tuyong batis, sa sariling bahay namin, kami poon ay ibalik. Silang mga nagbubukid na nagtatanim na may luha, bayan mo na mag-aning masasaya't natutuwa. Gawa ng Diyos ay dakila, kaya tayo'y natutuwa. Yung mga nagsisihayong dalay binhit na nanangis, ay aawit na may galak dalay ani pagbalik. Gawa ng Diyos ay dakila, kaya tayo'y natutuwa. Magsitayo na po ang lahat. Alleluia, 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 alleluia. Papuri sa Diyos Ama, pagkatipid na hayag niya, hari siya ng mga aba. Alleluia, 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 alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, ano ang katulad ng paghahari ng Diyos? Saan ko ihahambing ito? Katulad ito ng isang butil ng mustasa na itinanim ng isang tao sa kanyang halamanan. Ito'y lumaki hanggang sa maging punong kahoy at namugad ang mga ibon sa mga sanga nito. Sinabi pa ni Jesus, saan ko itutulad ang paghahari ng Diyos? Katulad ito ng lebadurang inihalo ng isang babae sa tatlong takal ng harina. Ano pat umalsa ang buong masa. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna tayong lahat. Good morning po sa inyong lahat. Mga kapatid, ngayon po ang huling araw sa buwan ng Oktubre. Kaya una
bigyan natin ng parangal at papuri. Palakpakan natin ang ating mahal na pong Jesus Nazareno. Isang malakas na palakpak ng pasasalamat na kaisang buwan ulit tayo. At hindi lang yan, kasama natin ang kanyang ina, ang mahal na Birhen ng Santo Rosario, palakpakan din natin ang ating mahal na ina. No? Para bang kadalasan, pag natatapos ang isang maghapon, isang linggo, isang buwan, anong sinasabi natin? Ay, salamat. Tapos na. Nakaisang buwan na naman ako. Mga kapatid, marami nang hindi inabot ng isang buwan. Marami nang hindi inabot ng isang linggo man lang. Kaya kung marami man tayong naging problema nitong buwan na ito, kung marami man tayong mga naging challenges, hamon, hindi man ikaw ang nagkaroon, hindi pa dumating ang matagal mo nang hinihingi, huwag mo kalilimutan, nakaisang buwan ka na naman. Kaya salamat sa Diyos. At ito po ang huli o ang araw bago ang tinatawag nating Todos los Santos, All Saints Day. Bukas, a 1 ng Nobyembre, huwag kalilimutan, hindi pa araw ng mga patay. Araw muna ng mga banal. Ang mga kapatid nating nagtagumpay sa buhay na ito. Pag sinabi nagtagumpay sa buhay na ito, hindi ayon sa mata ng tao, kundi sa mata ng Diyos. At sino ang mga nagtatagumpay sa buhay na ito? Hindi yung mga mayaman lang. Ay, matagumpay na sila. Oh, ang laki ng bahay nila. Talaga nagtagumpay na ang mga pinsan mo. Ang gaganda ng trabaho nila. Talagang nagtagumpay na ang kapitbahay natin. Hindi yan ang tagumpay na hinahanda ng Diyos para sa atin. Kundi ang langit ang tunay nating tagumpay. At bukas, aalalahanin natin silang mga tunay na nagtagumpay. At paano? Bakit? Simple lang. Ang paggawa ng simpleng kabutihan. Hindi mo kinakailangang maging pinakamatalino, pinakamayaman, pinakamataas, pinakamakapangyarihan para makapasok ka ng langit. Ito ang sinasabi ng mga banal. Araw-araw mong piliin ang Panginoon. Wala ito sa edad. Huwag mo sabihin, ang tanda mo na, dapat ikaw ang nakakaalam. Dapat bata pa lang, alam na. Kaya ano ang halimbawa ni Kristo sa ating ebanghelyo ngayon? Saan daw maihahambing ang kaharian ng Diyos? Pag sinabing kaharian ng Diyos, kaligtasan. Paano natin? Una, sabi sa unang pagbasa, magtiyaga kayo. Hindi naman lahat nakukuha sa mabilisan, madalian. Siguro sa mundong ito, kaya nating mandaya, manloko, manlamang. Mabilisan yon. Pero hanggang dito lang yon. Sabi ng unang pagbasa, magtiyaga tayo. Kung wala pa ang ating inaasahan, magtiyaga tayo. At habang naghihintay, ano ang sabi ng ating ebanghelyo? Huwag kang maghintay, manalo muna ng grand prize, ng loto. Na ikaw na muna ang maging pinakasikat, pinakamakapangyarihan. Hindi. Katulad ng lebadura, katulad ng mustasa. Mustasa, buto, pinakamaliit. Arena, ano naman ang mapapala mo kung arena lang? Ito'y mga ordinaryo, simpleng bagay na ginamit na halimbawa ni Kristo. Sa mga simple, ordinaryong bagay na kagaya ng mga ito, makukuha natin ang kaharian ng Diyos. Yung araw-araw mong magandang pagtrato sa kapwa mo, yung araw-araw mong katapatan sa ginagawa mo, yung araw-araw mong pagtulong kahit sa mga hindi mo kaano-ano at hindi mo kakilala, yung araw-araw mong pagdarasal ng tapat
na may kasamang gawaing matapat. Yung ordinaryo, simple, at araw-araw na kabutihan mo, yan ang magliligtas sa iyo. Kaya nga naalala ho ninyo yung pong tema nung si Cardinal Rosales pa, ang ating arsobispo dito sa Maynila, nagkaroon tayo ng vision ng Archdiocese of Manila. Ano yung ginamit na ebanghelyo ni Cardinal Rosales? Tungkol sa butil na kailangang mahulog sa lupa. Anumang magaling, kahit maliit, basta malimit, patungong langit. Anumang magaling o anumang mabuti, basta malimit mong ginagawa, kahit maliit lang ito sa mata ng iba, ito ang magdadala sa iyo sa langit na hinahanda ni Kristo para sa iyo. Sa pagpapatuloy na misa natin, mga kapatid, matapos man ang buwan ng Santo Rosario, hindi tayo iiwan ng nanay ni Kristo. Si Maria ay araw-araw nating makakasama tulad ng isang mabuting ina na kahit may trabaho na, may asawa na, successful na, at kahit nagkakamali at nagkakasala ang anak niya, hindi siya nawawala sa tabi niya. Patuloy tayong ipagdarasal ni Maria. Sasamahan niya tayo. Tutulungan, tuturuan niya tayo. Hanggang isang araw, kasama ng mga banal, makarating din tayo sa langit na hinahanda para sa atin. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, tulad ng isang malaking puno na mayroong mayabong na mga sanga, o tulad ng butil na matahimik na lumalaki, gayon din ang paglago ng kaharian ng langit. Sama-sama tayong manalangin bilang pakikibahagi natin sa mapagmahal na plano ng banal na kabutihan ng Diyos. Ang ating pong itutugon, Diyos ng buhay, gawin mo na makapagbigay buhay ang aming buhay. Diyos ng buhay, gawin mo na makapagbigay buhay ang aming buhay. Ang simbahan naway patuloy na umunlad sa pamamagitan ng pagtanggap at pagbabahagi ng kaligtasan sa mga kultura at mga pinahahalagahan sa buhay, manalangin tayo. Diyos ng buhay, gawin mo na makapagbigay buhay ang aming buhay. Yaong mga nasa programa ng pagpapaunlad ng ekonomiya, naway bigyang suporta ang mga magsasaka at yaong mga nagpapaunlad ng lupa, naway alagaan at igalang ang likas na kalikasan, manalangin tayo. Diyos ng buhay, gawin mo na makapagbigay buhay ang aming buhay. Ang ating mga pamilya, lalo na ang ating mga anak, naway lumaki sa pamamaraan ng biyaya at umunlad na kawangis ni Kristo, manalangin tayo. Diyos ng buhay, gawin mo na makapagbigay buhay ang aming buhay. Ang mga may sakit, naway maging matatag sa kanilang pananampalataya at mapalakas sa pamamagitan ng ating pag-aalaga at pagkalinga, manalangin tayo. Diyos ng buhay, gawin mo na makapagbigay buhay ang aming buhay. Ang ating mga mahal na yumao, naway masiyahan sa kapayapaan ng kaharian ng Diyos, manalangin tayo. Diyos ng buhay, gawin mo na makapagbigay buhay ang aming buhay. Tahimik po nating ipagdasal ang iba pa nating personal na kahilingan at pangangailangan.
habang sama-sama pa rin nating ipinagdarasal ang agarang pagwawakas ng mga kaguluhan at digmaan sa iba't ibang panig ng mundo, lalo na sa gitnang silangan. Ipagdasal natin ang mga inosenteng bata, kababaihan at matatanda na nagiging biktima ng mga kaguluhan na ito. Magbalik nawa kaagad ang kapayapaan sa kanilang mga bansa at sa mundo. Patuloy nating ipagdasal ang mga may sakit, ang mga bilanggo, ang mga nag-aalaga sa kanila, ang mga walang sapat na makain at tirahan, at ang mga kababayan nating nagtatrabaho sa malalayong lugar sa ibang bansa para sa kanilang pamilya. Ama naming maawain, tulungan mo po kaming maunawaan ang kahalagahan ng panahon ng aming pag-iral. Buksan mo po ang aming mga puso sa iyong salita upang maging mabunga kami lagi. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo po muna po ang lahat. Itong alak at tinapay ay handog sa'yo, Ama. Ito'y bunga ng aming gawang iyong pinagpala. Sumasamo ang iyong bayang, tanggapit iyong basbasan, nang sa amin maging tunay na katawa't dugo ng iyong anak. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tunghayan mo po ang mga alay na aming inihahain sa iyong kadakilaan upang ang paglilingkod na aming ginagampanan ay humantong sa iyong lalong ikadarangal sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga pong marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag kahit na ito'y walang anumang maidaragdag sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri namin ang nakikinabang ay kami ring iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon. O sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatang kanya, pinaghati-hati niya iyon,
iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Magsitayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay po namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po ay nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo po kami sa pag-ibig kay San ni Francisco na aming Santo Papa, ni Jose na aming Arsobispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin po ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Tahimik nating ipagdasal ang kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga yumaon nating mahal sa buhay, lalo na ang mga wala nang nakakaalala. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol, San Juan Bautista, Padre Pio, Mother Teresa ng Calcutta, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos samang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasang walang hanggan. Amen. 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 Bilang mga anak ng ating mapagbigay na Ama sa langit, buong galang at tiwala nating dasalin ang panalangin turo ni Kristo. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso,
at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling po namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo po ang aming pananampalataya at huwag ang marami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban niyo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng ating Panginoon ay laging sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Araw-araw, maniwala at magtiwala, sa tulong ni Maria, may darating pa ring bagong biyaya at mangyayaring himala. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Masdan ninyo ang ating Panginoong Jesus Nazareno. Siya ang iyong lakas at pag-asa. Ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad po tayong lahat na inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang, ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen, pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo. At isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Ang sinumang sa akin nananahan, mananahan din ako sa kanya. At kung siya'y mamunga ng masagana, siya sa Ama'y nagbigay ng karangalan. Mula ngayon, kayo'y aking kaibigan. Hinango sa dilim at kababaan, ang kaibigay mag-aalay ng sarili niyang buhay
walang hihigit sa yaring pag-aalay. Kung paanong mahal ako ng aking ama, sa inyo'y aking ipinadarama. Hamunga ng masagana at piling ko na kayo ay magmahalan. Mula ngayon, kayo'y aking kaibigan. Hinango sa dilim at kababaan. Ang kaibigay mag-aalay ng sarili niyang buhay, walang hihigit sa yaring pag-aalay. Announcement. Available na po ang opisyal na kalendaryo para sa taong 2024 ng ating parokya. Mabibili lamang ito sa ating parish office sa halagang 80 pesos. Ang oras ng ating finance office ay mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. May karagdagang discount sa mga bulk orders. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na ang mga may sakit o may karamdaman, sa ating healing mass and service sa darating na November 2, Huwebes sa ganap na ika-anim ng gabi. Makiisa po tayo. Available na po ang ating mga All Souls envelope sa mga nagnanais. Maaari kayong kumuha malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sumakabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan, lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin po tayo. Ama naming mapagmahal, maging lubos nawa ang aming pakikinabang sa tinanggap namin sa piging mong banal, upang ang aming ginaganap ng lantaran ay siyang aming makamtang tunay sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ilang araw po ang walang pasok, walang klase. Sana wag lang natin isipin kung anong masarap gawin, anong masayang gawin. Isipin natin kung anong mabuti at tamang gawin sa mga araw na ito. Ang ating simbahan po ng Quiapo ay walang sawang nagpapasalamat sa inyo pong patuloy na pagbibigay din ng tulong donasyon para sa mga gawain at programa natin. Yung pong pinansyal na tulong na ibinibigay po ninyo sa ating parish office ay siyang ginagamit natin hindi lamang sa pangangailangan dito sa loob ng simbahan, kundi doon po sa ating mga tinutulungang estudyante, sa mga may sakit, at sa iba pa pong tawag ng pangangailangang pinansyal na tulong. Yung pong mga material na tulong sa ating Benedict Building, yung bigas, dilata, noodles, kape, sabon at malinis na tubig, marami po kayo makikita dyan,
maaari pa rin po kayo magdagdag sapagkat hinahanda na po natin yan para sa darating na Disyembre. Hindi lamang po tayo naghahanda para sa kalamidad, higit sa lahat, sa pagtulong natin. Hindi man po kayo makasama sa pag-aabot, bahagi kayo ng ginagawang pagtulong na ito ng simbahan. Ang Diyos na po ang magbigay ng sapat at dapat na gantimpala sa inyong kabutihan. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Yumuko po kayo habang ginagawad ang pagbabasbas. Mahal na pong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtan nawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalaala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Naway pagpalain at ingatan ang inyong pamilya ng ating mapagmahal na Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglay ang pag-asa ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin.